As I said a while ago guys, na dito sa Tibunggo, grabe yung traffic din dito guys. Build up na. Kanina ko pa nakikita yung overpass, pero hindi pa kami nakalapit. Yan. Maganda yung helmet niya, Roman soldier helmet. May mga spikes. Namawala sa plastic. Spike na tawag dyan. Spike. Sunod po dyan guys, may cemetery po dyan guys. Yung packet na yung may cemetery po dyan. Nastasoy na. Pinakat mo. Sige mo niya, unya mo niya para. Grabe talaga bigat ng traffic guys. Anyway, umuusad naman kahit paano. Grabe talagang traffic. Ito ka na nakaka-exhaust. Nakaka-exhaust yung biyaheng ganito guys. Dito po guys, nakikita mo busy pa rin kahit tapos na tayo sa palengke. Kasi marami pa rin establishment dito, maraming nagtitinda. Kasi sa unahan kasi nito, meron NCCC dito. Pagay sana ba? Parang pagay sana. Grand Mall. Lagi na ito Grand Mall. Oh, yan, Grand Mall. Yan guys, diversion pa rin yan. Yung papasok na yan, lalabas din yan sa Bunawan. Kaya medyo malayo na talagang akit ka pa din.
Grand Mall guys. Excited. Lalabas na tayo sa Tibungo po. Bunawan Lasang. Lasang. Bunawan Lasang. Okay. Ito na po yung Bunawan District. Pasok na tayo sa Bunawan District. Fortunate tayo, hindi naman gaano ma-traffic. Kaya okay lang, tuloy-tuloy. Wala ng traffic guys. Sana huli na yon kasi palabas na tayo po ng Davao City. But of course may isang distrito pa na dadaanan natin. Alright guys, ito yung pinaka kumbaga last point na madadaanan natin ang Task Force Davao na frisking area. Makikita mo yun, may mga bus na naka-wheel held dyan, may scanning machine dyan po sa loob. I-scan ng mga bags, bababa yung mga pasahero, i-scan yung mga bags. Kung papasok sila ng Davao City, dadaan sila doon. Lahat ng mga illegal na mga guys, na mga karga, talagang i-confiscate yan, huliin. Eagle gasoline station. Ito na yung pinakadulo, the boundary ng Davao City, Lasang. Malayo pa yun, pero makikita mo na guys, kaganda-ganda ng kaganda-ganda ng mga ilaw.
Solar, ano yan? Solar panel yan. Iilaw yan ng kusa kapag madilim na talaga. Sinusundan po natin ay bachelor po na air condition. Malamang pa-north yan, paano? Papuntang Surigao ba or Compostela or Pamati ba siya? Ito na yung overpass ng ng Lasang. Pinaka-boundary nila na after we cross the bridge, yan ay Panabo City na po. So ito, bababa po yung mga pasahero bababa dito. Ayan. Kasi wala kagaano makikita tao dito guys kasi nasa loob yung palengke nito. Dito din sa other side. Andyan sa loob po yung palengke. Dito naman po sa right side natin ay may tinatawag na sanctuary po dyan. No? Protected area po dito sa Bunawan. Sanctuary naman. Sanctuary ng mga ibong migratory bird galing sa Malaysia, Indonesia, basta mga eastern na mga birds. Welcome to Panabo City. Yan, eto na po yung Panabo City guys. Parang imaginein mo lang ba kung galing ka ng Korea, North, palabas ka ng South Korea. Ang ganda ng pailaw. Ang ganda ng pailaw guys. December pa rin hanggang ngayon. It's very amazing. Ito yung Panabo City guys na hindi gaanong kilala noon. Pero ngayon humahataw sila. Ang daming magagandang bagay. Ano na? Ang ganda niya. Pailaw. Mahal yan. Kami nga nagpailaw kami ng Christmas tree doon sa talagang sa lights pa lang napakamahal na. Eh yan pa kaya made to order kaya yan pinagawa talaga. May problema itong isa kasi hindi umilaw. May problema siya, hindi siya umilaw. Ang kagandahan dito po, they have 5 lanes the right side, 5 lanes din po ang left side. Hindi 1, 2, 3, 4, 5. Matindi guys, matindi talaga. Ang ganda ng ilaw ng Panabo City. Ayan, meron silang City Hardware. Progressive din ang Panabo City guys kasi minsan din maliit pa yung mga bata namin, nakatira kami dito. Maganda yung Panabo City, maganda siya. Ang kalaban lang natin dito, napakaraming pedicabs. Ayan po yung pinagmamalaki nilang City Hall of Panabo. Yan, stadium yan. Siguro may commentator ako dito sa gilid guys. So trivia ha, meron tayong 4 na lane dito. Mga slow moving vehicle like motorcycle, tricycles, they ought to drive at the right side of the road. Hindi talaga sila po pwede dito guys. Yan, yung ginagawa na yan. Anyway, kung tatawid siya, pero hindi siya sa tatawid, nag-overtake pa, tapos loaded pa sa, tingnan nyo guys, yung mga pasaway na gano'n.
You're supposed to be permanently in a pedestrian lane. Pero talagang umahataw. Takot maubusan. Takaw disgrasya. Dito rin sa lugar nito, ang dami nang na-disgrasya eh. Magaganda rin mga products dito. Meron silang mga yan. Dumating na po tayo sa Panabo City Overland Terminal. Kung saan po dito po talaga ang terminal ng mga buses po na biyaheng Davao papuntang north at north papuntang Davao City. Maliit na terminal lang, pero dito talaga lahat dumada. Ito namang sinasakyan natin guys ay maghihintay siya dito kasi puno pa yung puno pa yung mga lanes doon. Kasi yung dulo doon parang yata yun eh, parang sa ito sa van. So ayan, so welcome to Panabo City, particular na dito sa Panabo City Overland Terminal. Alright guys, palabas na po tayo ng Panabo. Galing po tayo ng terminal. Ito na tayo sa highway na rin. Grabe ang traffic. Traffic talaga. May bago sila mga buildings na. Palengke yata yan eh. Oh, palengke bagong. Bagong palengke ng Panabo City. Ang nga dito sa Panabo guys, ang daming tricycle. Pero masarap pa rin dito. At meron na rin silang flyover dito. Ayan, nagle-left side tayo guys kasi paakyat po tayo. Paakyat po tayo, pupunta po tayo sa kanilang flyover. Ayan. Wow. Nasa gitna na po tayo ng crossing. That side is for Dapicol. This side po is Panabo Wharf. Pababa na tayo. Bound to Carmen na. After sa Carmen, papasok na tayo ng Tibalon. Madilim na guys. Pero maliwanag siya. Magabi na pero maliwanag siya kasi maraming ilaw. Ang ganda-ganda ng ilaw nila. Tingnan natin kung gaano kahaba yung ilaw. I'm sure marami pa rin pasahero dito. Ayan, marami pasahero dyan. O yun, may pumarang isa.
Ayan. So guys, we are now in Carmen, Municipality of Carmen. Wala lang siya mga 10 minutes guys. Malapit lang talaga ang lungsod. Papasok na tayo sa kanilang terminal, Carmen. Terminal Carmen. May palengke sila doon guys na napaka-cute. Parang commercial center pero palengke po yan. Barangay Tanglao. Ano pa rin ito dito guys? Banana plantation pa rin ito. Barangay Tanglao. Then, ito na si Santo Tomas. Welcome to Santo Tomas. Finally guys, we are arrived. Nandito na tayo sa La Libertad. Libertad yun. Okay, salamat kayo. See you. Of course. Ito na. Okay. So ito na. Ayun na, kinabihin na kayo. Okay, sunod. Ano, nalarga ta? Sa Masaya yung Libertad. Cruising Libertad. Sa Libertad dito lagi. Ito sulod. May tangke. Kakanay ka ng reservoir. Ganun na reservoir niya. Alright guys, tingnan natin guys kung gaano nakahaba yung semento dito. Last naming balik dito ay ano pa siya, magkabilaan pa lang yung semento. Parang tapos na yata eh. Tapos na yung semento dito sa Barangay Asaklan, sa gym. Kamay, 1 meters. Okay. Parabot na siya sa covered court. Okay na tayo. May basketball court ko dyan.
dito ta sulod. Pitong na mo? Pitong. Na may akong kauban diri pero wa naman ikatuod sa asa ya. Antuan na. Pitong na pitong. Pitong. Sa mga ilagaga aga kuan. Ang pagkakaklaro ng ngit-ngit mo god. Ini dire. Ayunan pa tumay pa ta. Diretso lang amoy. Disilya, Disilya. Ito ba dire dire? Oh, dia Disilya. Sa mga naging sarado man nila dire. May ning tricycle ba kay butuyok kag dali. Kanang naay unahan na ng pula nga pedicab. Sige, dali na ta. Apa ha? $20 no? Check daw ko pila na. 50 na? Sige, salamat. Alright guys, finally we just arrived. Eto tayo, sinalubong tayo ng malaking bata. Ang gabi eh. Sige. Mayang gabi eh. Ay, mas malod. Tapos sila. Ayun. See guys, madilim masyado. Napakadilim ng gabi. Madilim ang gabi. Pero tuloy pa rin ang ligaya ng gabi. Ito na yon. Nandito na tayo sa bahay ng aming kapatid. May dalagang nandito. May dalaga. May dalaga. Ayan. Sige. Okay. Nalipay ko na ako. May kaniabot na mo. Alright guys, pauwi na tayo from Tibalogo, Santo Tomas. We are now entering Davao City and its boundary dito sa PF Davao. Of course, protocol dito ay bababa kami para ma-check yung mga bags namin at yan natin kung ano yan. Tapos open na yun dito, except lang sa mga senior citizens, mga buntis, but also as well we go down and we check. Ito mga senior dyan, bakit? Basta ako na rin. Dala yung magamit mga naok. 44 ka ito kasampe, right? 342. Senior ha, pamili na po ha. Number natin is 40.
4342. Bus 4342. Papacheck natin ating bag. 4342. Yung... Yes. Buti gumagana. Last punta natin dito is talagang talagang manumano po silang bantay sa bag ko. Buti na lang ako gumagana yung tipo nyo sa ano. Okay po. Passport 342. Ayan, tapos na, kadadaan lang doon sa conveyor. Wala pa yung bus natin. Gabi na yun ang ano, kung gabi na mo. Sa lang travel. Talaga bumalik kami kasi marami pang gagawin sa bahay. So, umuwi talaga kami galing ng Tibalogos, Santo Tomas. Ayun, inaantok na yung antok na siya na antok. Ayan po, papalapit na po yung service natin. Yung 4342. Ayan. Si 4342. Sige, dia. Standard operation procedure po yan dito sa Davao City. Nadadaan kayo sa boundary. Boundary din natin dun sa dun sa may Turil. Dito rin sa So bababa talaga para i-check yung gamit. Voluntarily lalagay natin sa conveyor yung scanner nila. Okay, ito tayo. Uli. Ito tayo. Yan. Right guys. Nasa Buhangin na ulit tayo. Diversion road. Malapit sa airport. Malapit sa dome ng Jesus Christ. Gabi na. Napakatahimik na, wala nang tao. Siguro kung bibilang konting pasahero na nanggay. So, maya bababa na rin tayo. Tahimik na ang super highway. Napadaan na tayo sa
Buhangin Gym. Ito na tayo ngayon sa crossing ng Buhangin to Cabagio. Meron pang stoplight. Tahimik na masyado ang gabi. Wa. Yes, dawa. Wala. Wala, pre. Na-M ko na. Na. Ayun ko. Guys, dating na tayo. Sorry. Sa wakas. Really a long trip. And, alright. Thank you. It's the last. Let's. Okay guys, eto na tayo. Hindi na tayo sa bus nakasakay, kundi sa sapatos na lang. Lalakarin natin mula dito hanggang mula MCOR hanggang Assumption o Panadero. So guys, hanggang dito na lang. This is Gilbert Lopez Martin Catso. Good morning, Davao. If
If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.